Yun mga kabalen, nasa Pasay na kami. Alright! Yeah! Pamagsak na kayo kabalen. 9 game na tayo. 9 game So sana win. makuha natin yung 9-0. Ayun, sila Coach Jordi Viray. Bagsak may pa mga kabalen. So yun, abangan nyo 6 PM game, Pampanga Giant Lanterns versus Team Quezon. Yan. Mali ako sa Huskers Quezon City pala. Bagsak na ni Kenny kabalen. Bagsak pa, Greenwich. Solid. Salamat sa food mga idol. Bagsak mepa, mga kabalen. On the road game nga tayo mga kabalen. Dumayo po tayo sa Cuneta Astrodome sa Pasay, isa sa pinakamatandang coliseum sa buong bansa mga idol. Ikasyam na laban, ikasyam na panalo para sa team ng Pampanga Giant Lanterns AMG3 Construction. Teamwork, tiwala sa isa't isa at chemistry. Iyan po ang sikreto ng Pampanga Giant Lanterns ngayon. At syempre, ang matinding suporta at sakripisyo ng ating Pampanga Giant Lanterns coaches at buong staff mga idol. Wala ako dyan. Syempre, ako yung nagbibideo. Pero yung dalawang to, napakalupit. Big Mac Macam at syempre si Bax. At pati pala guardians ng MPBL nakafollow kay Kabalen Hoops mga idol. Bagsak me pa idol. Sabi nga nila mga kabalen. At syempre, mawawala ba naman ang mga idol boss natin? Syempre, Boss Ronald Nulud. Syempre, Raymond Guevara. At ang AMG3 Construction ng Pampanga Lanterns team owner, Boss AG Gonzalez. At ang legendary coach na si Coach Alan Trinidad. At big shoutout na rin sa mga Kapampangan na nanonood sa mismong venue na Cuneta Astrodome mga kabalen, na kung saan makakaharap natin si Andre Duremdes at ang Quezon City Gas and Go. Anak po yan ni Captain Marbel Kenneth Duremdes na commissioner din ng MPBL. First time ko ang makatapak at makanood dito sa Cuneta Astrodome mga kabalen. Pinapanood ko lang sa TV dati itong mga gantong venue mga kabalen, UAAP at NCAA noon. Ngayon, part na ako ng team ng Pampanga na posibleng makagawa ng history sa larangan ng basketball, lalong-lalo na sa MPBL. Dalawa kasi sila, triple-double na si Balti. Let's go! Mag-enjoy kami, let's go! Let's go! Isa na lang, triple-double na si Balti. So kahit isa lang yung pumasok. Kahit isa lang daw, kahit isa lang yung pumasok, triple-double si Balti. So panoorin natin. 3 free throws, Kurt Rayson. Pag pumasok yan. Ay! Wala. Meron pa. Basta hindi. Pumasok triple-double na si Balti mga idol. Ay! Triple-double. Isa pa. Yun. Sa wakas mga kabalen, triple-double na. Etong si Justin Balti Baltasar, sinamahan niya pa ng in-your-face facial jam laban sa Quezon City Gas and Go star player na si Andre Duremdes mga kabalen. Yun no, sabi dapit ng followers tamo at Kapampangan, bagsak me pa mga kabalen. Well mga kabalen, hindi nga kumpleto ang laro sa MPBL kung walang Islama Jama ang mga Kapampangan players natin. Paano ba naman 5 sa top 10 plays ng MPBL galing sa ating mga kabalen? Yo! At para hindi kayo mabitin mga kabalen, ito po ang ilang highlights natin laban sa Quezon City Gas and Go. Pamagsak ni Kenny mga kabalen. Justin Balcazar. RG Concepcion. Minus. Ay! Down G! RG Concepcion. MJ. Justin Balcazar. To
that's a wrap para sa ating ikasyam na panalo at ikasyam na laro mga idol. At syempre, big shoutout din sa mga Kapampangan na laging nakasuporta sa Facebook Live natin at syempre sa mismong laro sa MPBL. At hinira nga na best player of the game ulit etong si Justin Balti Baltasar. At hindi lang yan mga kabalin, pinigbigyan din ni Balti yung mga fans na talagang hinahabol siya para makapagpa-picture at makapag-shoutout kay idol mga kabalin. Pagiging humble, mapagkumbaba, yan po ang laging turo ni Coach Governor Dins Delta Pineda sa mga player natin mga idol. Kaya good attitude lahat halos yan mga idol. Kaya sa mga nagsisimula pa lang sa basketball at yung mga may napatunayan na, lagi lang tayong humble mga idol. So yun na, maraming salamat sa suporta sa Kabalin Hoops at sa Pampanga Giant Lanterns. Bagsak niya pa mga kabalin, big shoutout na rin kay Idol Prince Munoz at mga tropa natin sa New Zealand mga kabalin. Ingat po kayo lagi dyan at salamat sa malupit na suporta. Bagsak niya pa mga kabalin.